Hindi ko sigurado, Alex, kung na-inform ka na ngayong umaga ng iyong counsel, pero yung efforts mo na iyon in exposing corruption sa Bureau of Immigration ay hindi na uuwi sa wala. They are not in vain. At sa abot ng makakaya ng aming komite, sisiguraduhin namin na hindi magiging in vain talaga. In fact, owing to your courage, Alex, criminal complaints have been filed against 20 individuals involved in the pastillas scam. May message ka ba sa National Bureau of Investigation turo sa mga pagkakasong ito? Opo, Your Honor. With my legal counsel po, we have been working with the NBI for the past few months, earlier this year, after po nung naunang hearings natin. And ang masasabi ko po is napakahusay po talaga. Yung mga kasama po ng NBI, napakahusay po talaga. Wala po akong masasabi. At saka, very detailed po yung yung ginagawa lang investigation. Pati po yung mga evidence na nakuha nila, like po yung mga sinuggest ko po, yung mga travel records sa BI, nakuha po talaga nila yon. So, ngayon po may kinasuhan na po yung mga NBI. At may mga ebidensya pa silang nakalap. So, base po doon, masasabi natin at hindi na natin ma-deny ngayon na ang pastilla scheme ay totoo. Totoong nangyayari sa bansa natin. So, malaking pasalamat po yun sa NBI na tinutulungan po nila tayo. Ngayon, from my point of view po, aangat pa po yan at marami pa pong susunod na makakasuhan. Kasi ano po yan step by step po yan, may strategy po yan sila. Well, I agree, Alex. No, step by step, may strategy. Yun yung sinusubukan natin sa hearing na ito na kumpletuhin pa. So, babalik ako sa iyo, Alex, at baka yung mga colleagues ko rin, kasama si Sen Frank, sa pagpapatuloy ng pagbubuo ng step by step at strategy na iyan, no? Yung mga ibang substantive questions natin. Pero dahil din napasalamatan muna, Alex, yung Department of Justice at saka yung Witness Protection Program, nais ko ring pasalamatan ang DOJ at ang WPP at itanong din sana sa DOJ, I believe we have online ASEC Nicolas T. ASEC, do I have your commitment? Does the committee have the commitment of the department and the Witness Protection Program na yung proteksyong iyon para kay Witness Alison Chiong ay magpapatuloy hanggang makumpleto natin itong investigasyon at makapag-take ng lahat ng legal actions na didesisyonan pati ng NBI. Okay. Magandang umaga, Your Honor. Salamat po sa pag-imbita sa amin sa DOJ dito sa hearing na ito. Your Honor, yung trabaho po kasi ng witness protection, medyo hindi po yung sasakop ko, no? Medyo isolated po yan para para malimit po ang mga taong involved dyan. Ngunit yung tayo nyo po, ipapagating ko po kay SOG at sa mga tao sa WP. Maraming salamat, ASEC. And kung pwede ring iparating yung paghiling ng komite ng commitment na yung magandang proteksyon na ibinibigay ngayon kay Alison Chiong ay patuloy, ASEC. Ayan, gagawin ko po yun, Your Honor. Salamat, ASEC. At this point, mga kasama, I was prepared to ask some more substantive questions of Witness Alison Chiong, and then next, in fact, to view the presentation of Mr. Ramon Tulfo. But on the request of the former Justice Secretary, the Chair will allow the former Secretary to make a brief opening statement, and then we will continue with the questions to Alex Chiong and Mr. Tulfo. So you have the floor, former Secretary Aguirre. Thank you very much, Madam Chair. Good morning, the Honorable Chairperson, Senator Risa Hontiveros, members of the committee, ladies and gentlemen. I'm here today not just to directly refute the allegation of Mr. Ramon Tulfo that I am the head of the syndicate of the so-called Pastillas scheme
but to prove that this accusation is utterly devoid of basis and served nothing but to malign me and besmirch my reputation. Mr. Tulfo's imputation is fueled by personal vendetta and dirty politics. This accusation, Mr. Tulfo, was the subject of a series of articles he wrote in the Manila Times, which prompted me to file libel and cyber libel cases against him. If indeed Mr. Tulfo was telling the truth, these cases should have been dismissed already, as the truth is a valid defense in libel cases, as enunciated in the Supreme Court case of U.S. versus Bustos. On the contrary, the Office of the City Prosecutor of Manila found probable cause for the filing of informations in court against him for 4 counts of libel. The resolution of said office fittingly eliminates any semblance of truth to Mr. Tulfo's imputation, which I quote. In this case, no scintilla of evidence was presented supporting the allegation of Tulfo in his articles. He simply took the informations of deep throat, hook, line, and sinker to the detriment of the complainant. It is not an established fact that the complainant is involved in whatever capacity in human trafficking at NAIA. Similarly, not an iota of evidence was presented during the previous hearings conducted by this committee linking me to the pastillas scheme. Even Mr. Allison Chiong, the alleged whistleblower, never once mentioned my name in the entire proceedings. It was only Mr. Tulfo who repeatedly mentioned my name sans any concrete evidence. The incredulity of this unfounded claim of Mr. Tulfo is manifested by the following circumstances. First, it has been 2 years since I resigned as Secretary of Justice. As such, I am bereft of any power or authority to control, much less head a syndicate operating in the Bureau of Immigration. Tulfo's accusation serves not only to defame me, but constitutes an affront to BID Commissioner Morente and the current Secretary of Justice Minardo Guevara's authority. He made them appear as lame ducks for allegedly allowing me to wield such power over the said government agency despite being already out of office for 2 years. Secondly, the picture shown last hearing on March 2, 2020, or the helicopter picture, was merely presented to Mr. Chiong for the purpose of identifying the persons appearing therein. He never said that the said chopper was bound for Mulanay, Quezon. Mr. Mark Red Marinas and Fidel Mendoza admitted that one of the persons in the picture said that the same was taken on February 2, 2020. He clarified that they went to San Narciso, Quezon that day to participate in the Feast of San Narciso. This negates Tulfo's claim that a chopper flew to Mulanay, Quezon to deliver my share of the payola in the pastillas scheme. Third, assuming for the sake of argument that I was receiving part of said payola, why would I let my share be flown from Manila to Mulanay, Quezon by a chopper twice a month? This manner would not only attract attention from the people of said small and remote town, but also would alarm any political enemies, one of whom is Mayor Roselito Tito Ojeda, the friend of Tulfo. I would certainly opt for a more discreet way of receiving my share of the purported loot, if indeed true. An evidence to be believed must not only come from the mouth of a credible witness, but also the same must also be credible in itself. Mr. Tulfos miserably failed to meet both requisites. Fourth, the Visa Upon Arrival program is a good project many countries have adopted. As a matter of fact, it was Mr. Tulfo's sister, the then Secretary Department of Tourism, Wanda Teo, who kept requesting and following up the formal issuance of the circular for its implementation. Further, the program had not been subject of any controversy or scandal since its implementation on August 15, 2017, up to the time I resigned on April 5, 2018. Finally, in his March 5, 2020 column of the Manila Times, Mr. Tulfo went crazy and ballistic, blaming everybody except himself for not supplying him the evidence to prove the accusations against me.
He blamed Palace spokesperson Salvador Panelo, Secretary Martin Andanar of the Presidential Communication Office, and Chairman Dante Jimenez of the Presidential Anti-Corruption Commission for not providing him evidence. Mr. Tulfo should be reminded of the legal maxim that he who accuses must prove, to quote a phrase in the poem The Mask of Pandora by Henry Wadsworth Longfellow, those whom the gods wish to destroy, they first make him mad. Medyo nasisiraan na dahil hindi na-reappoint a special envoy kuno. Let me tell you, Mr. Tulfo's motivation in implicating me in this very serious offense. He was introduced to me by his friend in the media, then Mayor Mulanay Quezon of Mulanay Quezon, Tito Ojeda. Tulfo frequented Mulanay Quezon because he had a friend there. Whenever Tulfo went to Mulanay, Mayor Tito Ojeda would always give Tulfo police security escort in going to and from the house of a friend. Being friends, I handled the criminal cases of Tulfo against the spouses Raymond Santiago and Claudine Barreto. When the latter mauled, ginulpi po yan ng mag-asawa at the airport. I represented Tulfo gratis et amore. Ganyan po kagandang tumanaw ng utang na loob yan Tulfo na yan. However, the said friendship went sour when I, as then SOJ, did not grant his request for the consolidation of more than 90 cases filed against him by the Iglesia ni Cristo. This is due to a new hierarchy at the DOJ. Under the new law, the National Prosecution Service, NPS, headed by the Prosecutor General, PG, has jurisdiction to receive and resolve cases filed before the different prosecution services in the Philippines, while the Office of the Secretary jurisdiction is merely appellate. Tulfo called and texted me to remind me of such requests. According to him, because of the numerous libel cases pending in different places of the country, he incurred big expenses and suffered inconveniences in traveling to defend himself. My refusal to disregard the procedure involving his motion for consolidation of cases got me the ire of Mr. Tulfo. He accused me of courting the favor of the INC as I had plans to run for senator in the May 2019 elections. Few weeks after that, Tulfo started writing libelous articles against me in his column in the Philippine Daily Inquirer, and after he was kicked out of the PDI in his column in the Manila Times. These articles were likewise the subject of the libel and cyber libel cases that I filed against him and presently pending trial before the Regional Trial Court of Manila. Only about 2 weeks ago, Mr. Tulfo was arraigned of these cases. Quoted hereunder is the exact text sent to me by Tulfo on August 16, 2017. Vit, that is how Tulfo called me. Vitaliano, the first three letters. Vit, please act on my petition to consolidate all my libel cases filed by INC. More cases are being filed in other parts. By the way, Mayor Ojeda, your cousin, is sending his regard. He is threatening me by using my cousin, Mayor Ojeda, who is his friend. But the reason I'm asking you for the consolidation of all my libel cases is that I have been going to different fiscal's office in Metro Manila lately. Yesterday, I went to Parañaque Fiscal. The day before that, in Las Piñas. Last week, in Makati and Parañaque. Tomorrow, I'll be answering a summons from the Quezon City Fiscal. If you could only have all these cases consolidated ASAP, I may be saved all the trouble. It is not too much to ask since it is a legitimate request. Your reason that you can't dictate on the NPS is flimsy. I wasn't born yesterday, Vit. However, I can understand if you're receiving pressure from the INC since it has been bruited about that you are running for the Senate. Come on, Vit. I'm telling you all this because I still consider you my friend, even if you no longer consider me yours. These undisputed facts attest to my innocence
of the malicious imputation of Mr. Tulfo. I have been a member of the bar for 48 years of good standing. I have no derogatory records. I graduated valedictorian from the Sambeda College of Law. In short, my reputation as well as my family's good name is at stake here. I therefore challenge Mr. Tulfo, if you are brave enough and you have the goods, file the corresponding case and face me before the proper forum. You have absolutely no right to use this august body to malign and discredit me or bring dishonor to my family. I would like to reiterate my thanks to the Madam Chairperson, for giving me a chance to read or deliver my opening statement. Thank you very much, ma'am. Thank you, former Secretary Aguirre. For the record, may I also state that this committee and the hearings it is conducting in aid of legislation, the inquiry on the POGO-related prostitution, and other issues that have come out, including the pastilla scam, are an eminently proper forum to hear this issue and related issues. And the chair and the whole committee, the whole Senate, will never allow that these hearings be used for any base motives, but all are for trying to surface the truth about these issues, lalo na sa kinalaman niya sa epekto sa karapatan at kagalingan ng mga kababaihan at pati mga bata. So again, thank you to the former Secretary Aguirre. May I also Madam state Chairman, for the record that Mr. Glenn Comia sent a letter to my office just this morning declining our invitation to the hearing. So that is for the- Chairwoman, may I submit Secretary? two Yes, copies, please two submit, copies to form part Comsec. of the records of these Please proceedings? receive the copies from former Secretary Aguirre of his opening statement. Thank you, former Secretary. Of course, Mr. Tulfo, I will be getting to you shortly for your presentation. But if the resource persons will please allow me to continue the questions to Mr. Alex Chiong. So Alex, to continue, no, at gusto ko ring kasabay nung pag-express ko kanina ng appreciation ng komite kay Alison Chiong, gusto kong paalalahanan lahat that he has already been granted immunity, and this immunity also covers the statements he will or may make during this hearing. So Alex, gaya ng nabanggit ko kanina, ang NBI ay nag-file na ng graft complaints laban sa 19 officers ng Bureau of Immigration. I-enumerate ko lang yung mga pangalan nitong mga individual na ito, one by one. No? Grifton Medina, Deon Carlo Albao, Fidel Mendoza, Abdul Haves de la Tonga Haji Basher, Gabriel Ernest Estacio, Ralph Ryan Garcia, Fol Villanueva, Abdul Fahad Calaka, Danilo Deudor, Mark Macababad, Aurelio Somera Lucero, George Bituin, Salahuddin Hajinur, Chevy Chase Nanyong, Hamza Usudan Paknum, Manuel Brillante Sarmiento, Cherry Pie Payabyabri Colcol, Herman Tegio Robin, and Jeffrey Dale Ignacio. Sa 19 names na ito, alin ang personally or ilan sa 19 ang personally familiar sa iyo? Your Honor, kilala ko po sila lahat. Kilala ko po sila lahat. And from those 19, sino yung involved sa pastilla scam base sa personal knowledge mo? Opo. Since 19 po kasi yung names, mas accurate po sana kung if I could see a copy of the names. Comsec, could you please provide Mr. Chiong a Para po copy? ma-enumerate ko sa 19 inyo charged. kasi Yes. based po sa personal knowledge ko sa bawat isa sa kanila. Kilala ko. Yung mga na-mention niyo. Okay. Yung mga
Mag-start po tayo kay Acting Chief Ports Operation Division Grifton Medina. Kung matatandaan po natin sa previous hearings, andi dito si Sir Grifton Medina, hindi ko po siya naituro. Kasi wala po, ito po yan, frank answer po, no? Yes, please, of course. Si Sir Grifton Medina, I believe, alam niya yung nangyayari. Alam niya na may pastilla scheme. Imposibleng hindi. Yung nangyayari yun under the airport. Ngayon bakit? Why can't he stop it? So, reality po kasi tingnan nyo, I came out, tingnan nyo po yung nangyari sa akin nawala yung career ko, na-endanger ako at saka yung pamilya ko. So, how can he do it? He knew it, but how? How is anyone supposed to fight corruption in this country if it's like this? So, ayun po yun. Ang masasabi ko lang kay Grifton, kay Sir Grifton, alam niya yung nangyayari. So kung nakasuhan siya at nagkaroon siya ng kaso dahil sa command responsibility, edi valid po yun. Ngayon, kung nagkaroon po ng malawak na investigation ng NBI, at bale, Your Honor, kung may nahanap pong ibang evidence against sa kanya, edi pwede rin pong gamitin ng NBI yon. Opo. Sige, Alex, if you could proceed down the line of the 19, so 18 other names. Sino pa, bukod kay Mr. Medina, sino pa yung, sino sa kanila yung involved based sa iyong personal knowledge? Okay, itong si Mr. E.R. German Robin, ito nga pala, na-recall ko na, siya yung president ng IOAP. Ito yung letter R, Herman Tegio Robin. Herman Robin po. Ngayon, hindi ko po siya, actually hindi kasi matunog yung pangalan niya, hindi ko naalala, hindi ko na-include last time kasi nag-focus po ako dun sa mga nagsusupply talaga ng Chinese passengers. Ngayon, I think from the past na nakita ko rin na lumalabas yung pangalan niya doon kasi ang code name niya ER doon sa Pastillas Group. So, kung nakasuhan siya ng NBI, most probably na hanapan din siya ng evidence, no? Then si Mr. Deon Carlo Albao is a TCEU deputy chief. So, ayan, kasama siya. Si Mr. Abdul Fahad Kalaka naman, Danilo Judor, Gabriel Estacio, Ralph Garcia, mga Viber admins ito na nag-attend sila last hearing. So, ito yung mga Viber admins. And then si Fidel... Pakiulit, yung mga Viber admin, si Mr. Kalaka, Mr. Deudor. Yes, Your Honor. Sino pa yung isa? Si Gabriel Estacio. Mr. Estacio. Tapos si Ralph Garcia pala, naging Viber admin din to, at the same time TCEU member din to. And Garcia. So just to clarify lang po, no, the TCEU, Travel Control Enforcement Unit, para yung kumbaga sa Bureau of Immigration, two sides of a coin yan. Pagka sindikato, yan ang backbone ng syndicate. Ngayon, kung gusto mo naman pigilan yung entry ng pastillas, yung mga pastillas scheme, TCEU din ang pipigil dyan. So, TCEU na position is very important. So, yan, TCEU member din po yan siya. Fidel Mendoza naman po is, ika nga po, ang tawag nga nila dito, kingmaker kanang kamay to ni Mr. Red Marinas, si Fidel Mendoza, and big time po to, big time. Common knowledge to sa BI na big time yan. Tingnan nyo na nga lang po yung mga based din sa mga niya. Well, may SALN siya, of course, may SALN siya na yung pinersent last time, pero I'm sure may iba pa yung... Then si Chevy Chase Nanyong, na siya yung nasa video actually, si Chevy Chase Nanyong,
And TCEU po yan. So yun, based po dun sa evidence ng video na nai-present po dito, si Chevy Chase Nanyong, TCEU member po yan. So dun po natin mapapatunayan na TCEU talaga yung nag-check ng mga passengers. Then Paul Villanueva is a Viber admin. And then itong si Mr. Abdul Hafez Haji Bashir, parang frontliner lang din siya. Parang foot soldier. Pero na-promote siya, naging supervisor na siya eh. Bago ako umano doon. Yan, mamaya interesado kung i-follow up sino dito ang foot soldiers lang, sino dito mga bosses talaga, at Apo. kung meron pang iba. So please continue. Si Mark Makababad naman po, na isama to dahil Viber admin din to. And ito lang po, isisingit ko yung mga Viber admin kasi, sila na rin sila yung may hawak ng data. May mga ledger yan, may mga spreadsheet yan sa computer sila and sa phones nila. Kung ano yung mga collection, sila yung connected sa mga boss. So, sila yung nakakaalam. No? So may data trail, may information trail yung ganito mga scam tulad ng pastillas scam. Meron po, Your Honor. Or for that matter, yung isa pa namin inaalam dito sa komite, yung VUA, yung visa upon arrival ng mga data. Meron ding data trail yon. Meron po, Your Honor. Okay. So please, and then please continue with these 19 names. With regards po dun sa data po no, ng pastillas scam. Napakalaki po kasi yan napakarami ng passengers. So, meron talaga, may spreadsheets yan sila. Ngayon alam na natin yan baka sana ma-recover pa natin yon. Doon naman po sa VUA, ang records po yan nasa main office po kasi yan, Your Honor. Then itong tatlong susunod, si Aurelio Lucero, III, George Between at Salahuddin Hajinur, ito mga duty immigration supervisors ito. Under nila ang mga frontline immigration officers o mga foot soldiers. So bawat shift, merong mga at least isa nito or tatlo. Ngayon, so kung sila ay mayroong under sa kanila na foot soldiers, sila mismo hindi foot soldiers lang. hindi po. Pero sila Supervisor na ba po yung sila. pinaka-bosses nitong buong pastillas scam? Hindi pa po, Your Honor. Okay, please continue. Supervisor po sila. So, para lang po may analogy, no? Halimbawa, nagtatrabaho po kami sa Jollibee. Ito po yung manager nung branch. So, bakit nasama tong tatlong specific supervisor na to? Kasi, sila ang Viber admin ng mga duty immigration supervisors. In other words, sila yung may hawak ng data noon. Sila yung may mga spreadsheets. Sila yung nag-meeting with the other Viber admins para mabuo yung hatian. Yung hatian po na yung may chart po tayo na ipinresent last hearing na very very detailed. Then si Jeffrey Dale Ignacio is also a foot soldier. Pero ito pong tatlong to, si Jeffrey Ignacio, si Hamza Pakasum at si Manuel Sarmiento are all foot soldiers. Bakit sila nasama? Kasi based po dun sa evidence, yung picture na present natin, na-identify po sila doon. Kasi meron pang isang officer na kumuha yata may officer na kumuha ng picture na yon, pinost dun sa Viber group na ayan, may pastillas na. Sila yung napicturean doon. Kaya po nasama sila. Na si Cherry Pie Recall Call, siya po yung Your Honor, yung Chepi na nung ibinasa po, Viber admin din po ito last time. And finally, meron po dito si Miss Lia Wu ng Empire. Sa VUA po ito So, mas more on sa main office. Sa tingin ko po sa main office ang makakapag-provide po ng evidence. Main office ng Bureau of Immigration. Opo, yung specifically po yung SOCU. Kasi
ano po pag dumarating po sa amin yung VUA, tatatakan na lang po. So ninonote ko, Alex, na lahat nung 18 names na ito, at least yung 18 sa Bureau of Immigration, involved sa pastilla scheme based sa personal knowledge mo to one degree or another. Meron diyang foot soldiers, meron diyang supervisor ng foot soldiers. So hindi lang sila foot soldiers, sabihin natin mid-level sila dun sa parang totem pole na yon. So mula nung past hearings hanggang ngayon, mukhang nagde-demonstrate ka ng basic knowledge ng power structure sa loob ng Bureau of Immigration, at least as far as itong pastilla scheme is concerned. Nakarakterize mo na itong mga individual in terms of where they are on the totem pole. At yun na nga, maraming beses, nung mga nakaraang hearing din, ginamit mo yung salitang boss nung nagbigay ka ng testimony mo. Kahit sino ba sa 18 na ito sa BI, sila na yung boss nitong pastilla scheme? Sa listahang ito, sino ang bosses? Your Honor, pag sinabi po kasing boss, dito sa immigration po kasi, itong term na boss, napaka parang broad ba niya? Yung pag sinabi na, bakit niyo ginawa yan? Sabi ng mga boss. Sabi ng mga boss, halimbawa, sabi ng mga boss, i-check niya daw muna sa loob kasi nagmamanman ng NBI dyan. So lahat ang checking sa loob. So yun. Wala po dito yon. Wala dito yung mga boss. So wala dito sa listahan ng 18 BI yung mga boss. Wala po dito. Panay sila foot soldiers or at the highest, mga supervisor ng foot soldier, mga mid-level, kumbaga. Tama po, Your Honor. Alright. So sino sa tingin mo, based ulit sa personal knowledge mo or sa pagkaalam mo, ay involved sa pastilla scam bukod dito sa mga nabanggit na ng listahan ng kinasuhan na ng NBI? Bali, Your Honor, yun pong mga boss na tinutukoy ko is yun pong mga minention natin last hearing na kumbaga nabuo po itong pastilla scheme nung panahon ni POD Chief Red Marinas. Tapos under po niya as TCEU, under po niya si overall TCEU head Erwin Ortañez. Tapos si Erwin Ortañez, under naman niya yung tatlo na si Glenn Comia, if I remember correctly, during that time, Terminal 1. Si Bien Guevara, Terminal 2 na iya. Tapos si Bien Binsol na iya Terminal 3. So ito yung mga boss. Kasi ang mga boss, ang hawakan po niyang posisyon, TCEU. Dahil TCEU po yung nagko-control. Yun po yung backbone ng sindikato. Kaugnay nitong kasasabi mo lang mga pangalan nung tinanong ko sa iyo, sino yung involved sa scam bukod sa mga nakasuhan na ng NBI. Gusto kong basahin yung affidavit mo dated, yung parte nito, no, dated Feb 27, 2020. Quote, nung napansin na nila ang kapakipakinabang na operation na ito, inagaw at pumalit na dito si Ports Operation Division Chief Mark Red Marinas, ang kanyang Overall Travel Control and Enforcement Unit Chief na si Erwin Ortañez at ang bawat TCEU head niya na sina Glenford Comia, Terminal 1, Benlado Bien Guevara, Terminal 2, at Daniel Den Binsol, Terminal 3. So yung mga pangalan na sinabi mo ngayon. To continue, mayroon silang mga TCEU Deputy Head na sina Billy Cadang at Anthony Lopez, Terminal 3, at Arlan Mendoza, Terminal 2. Sila na ang nagkontrol ng mga koleksyon mula sa mga papasok at palabas ng mga pasahero. At sila na rin ang nagbibigay ng mga komisyon bago matapos ang bawat linggo. Pero nung kalagitnaan ng taong 2019 ay inalis na rin yung mga nasabing hepe ng TCEU mula sa kanilang mga pwesto. Si Mark Red Marinas naman ang itinalagang Associate Commissioner ng BI pero pinamumunuan pa rin niya ang POD. Ngunit noong kumandidato siya bilang mayor ng Muntinlupa City ay bumitaw na rin siya sa BI.
close quote. So Alex, do you stand by this affidavit? Yes, Your Honor. Right? So Marinas, Ortañez, Guevara, Binsol, Kadang, Lopez, Arlan Mendoza. May I confirm, ito yung mga sinasabi mong mga boss? Yes, Your Honor. Alright, At so- least within BI po. Yes, at least within BI. So I would like to manifest for the record that counter-checking with the list of names, this list of those with the NBI, these individuals have not been charged. Now, let me quote from your affidavit further, Alex. You were asked the question nung isang nakaraang hearing. Bukod sa mga nabanggit mong personalidad, mayroon pa bang ibang alam mong nagpapatakbo ng pastilla scheme? And you replied, bukod sa mga nabanggit kong TCEU head bawat terminal, mayroon din pong mga terminal head ng bawat terminal sa NAIA. Ang mga terminal head po na ito ay sina Cecil Jonathan Orozco, Terminal 1, Dennis Robles, Terminal 2, at Bradford Allen So, Terminal 3. Deputy Terminal Head naman si Vincent Bryan alias Terminal 1. Si Herman Robin naman na presidente ng Immigration Officers Association of the Philippines ay isa ring Chinese supplier. Close quote. Orozco, Robles, So, alias Robin. In your own words now, Alex, can you describe their participation in the pastilla scheme? Kasi of record din, gagawin kong of record na of these last 5 names, only Herman Robin has been charged by the NBI so far. So paano mo ilalarawan yung partisipasyon nilang 5 sa pastilla scheme? Your Honor, iisa-isahin ko po no para mas So beginning with Gabriel Ernest Estacio. I'm sorry. Doon po tayo sa terminal head or kay Gabriel Ernest Estacio po? If you want sisimulan mong sagutin sa Terminal 3, would you say? Ay yun pong mention po natin. Yung Sige lang, yung 5. Apo, yung 5 po. Sa terminal heads po, base nga po doon sa chart na ipinakita natin last hearing, kasama po sila sa hatian. Ang terminal head, if I remember correctly, 5%. Diba? Di ang laking halaga po noon kasi isang tao, 5% ng total hatian. Now, na-mention po sila. So yun po yung participation, hawak po nila. Ang isa pa pong specific dyan, like si Dennis Robles, terminal head ng NAIA Terminal 2, is a supplier. Chinese supplier po siya ng pastillas passengers. Kaya po siya naisama dyan. And then, sino po ba yung naisama dyan? Si Orozco, So, Si alias So, and Robin. si So is also the terminal head of NAIA Terminal 3. The same with Orozco, Terminal 1 naman siya. And then si Alas is the deputy terminal head of NAIA Terminal 1. So under siya ni Orozco. And then ngayon, Your Honor, pwede pong maging supplier yung mga yan lahat kasi simula po nung medyo babalik po ako ng konti nung nagkaroon po kami ng expose ni Sermon, nahirapan na akong kumuha ng information kasi naghigpit na yung sindikato dahil nga ayaw nila ma-expose. So pwede pong suppliers din yung mga iyan based po dun sa internal Viber group nila. Kaya sila naisama dyan. So sabi mo, pwedeng itong 5 ay suppliers, Chinese suppliers o suppliers ng pastillas passengers. Opo. May termino pang ganon. So again, it is of record that of these 5, si Mr. Robin pa lang ang na-charge ng NBI. Opo. Sa affidavit mo rin, Alex, in-identify mong administrators ng Viber groups, sina Gabriel Ernest Estacio, Ralph Ryan Garcia, Paul Villanueva, Abdul Fahad Calaka,
Danilo Deodor, at saka Mark Macababad. Do you stand by this enumeration? Yes, Your Honor. Right? So I note that these individuals were charged by the NBI. So yung isang mapapansin natin ay yung na-charge, so far, yung na-charge ay mga Viber administrator. Pero Yes, Your hindi Honor. na-charge yung mga bossing. Yes, Your Honor. Alright. So, Alex, kung alam mo lang ha, kaya mo bang i-estimate magkano ang isang Viber administrator dati ay tumatanggap mula sa pastillas ka? Halimbawa, kahit sa isang linggo, magkano yon? So, ang estimate po natin, no, example, sa Terminal 1, kung ang immigration officer, ang foot soldier, nakakakuha ng 20,000, edi it's safe na lang na sabihin natin na doble yung nakukuha nila. Or maybe more, kasi yung sila yung may hawak ng libro, sila rin yung nangongolekta, sila yung bagmen. So, Viber administrator mula sa pastillas scam sa isang linggo, at least 40,000 pesos or more. Opo, estimate po yan. Estimate. And then kanina sabi mo, yung terminal head ay tatanggap ng mga 5% every week. Tama ba? Opo. So, in absolute terms, mga magkano yon? Magkano ang 5% every week sa terminal head? Yung every week po, Your Honor, if you go into the specific figures, medyo mahirap po ako magsabi ng specific figure ngayon, no? Pero napakalaki nun. Napakalaki po nun, yung weekly na yon. And what about yung TCEU chief mismo? May estimate ka ba kung magkanong natatanggap niya linggo-linggo? Like that, Your Honor, sa TCU chief naman po, definitely mas malaki kaysa dun sa Kasi ito terminal head. Kasi ito yung pinaka-trusted ng grupo ng sindikato, yung TCEU chief. Opo, mas malaki po. Tapos yung actual head, yung pinaka-head, yung buong pastillas scam, mga magkano kayang natatanggap niya? Pag sinabi po nating pinaka-head ng pastillas scam, sino po ba talaga ang head? So, meron po kasi mga suppliers, merong mga travel agencies, may mga ang nangyari po kasi sa BI, Your Honor, naging parang palengke. Open market na siya. Anyone na eh. So, maaari po na, ito nga po, minention ko po yung mga boss, di ba? Opo, yun po, Your Honor. Pero yung mga head, at kung sino po yung pinakamalaki yung kinikita, since open market na siya, kani-kaniyang na yan. Paramihan na yan. Ika nga po. Competition Competition na po. Alex, sa mga naka-charge sa ngayon, sa BI, yung 18, lahat ba sila nasa iisang grupo? Parehong syndicate ba yon? Bale, Your Honor, po kasi, iisa lang po yan. Ngayon, iisa lang po yung sindikato. Pero syempre, ang may hawak po niyan, yung mga minention po natin na boss earlier. Bakit sila yung boss? Sila yung may position at that time, sila yung TCEU. So, sila po yung may hawak. Ngayon, kung may mga minority po, kung may mga sumusuway po sa grupo, ito po yung mga, hindi ko na po maalala yung names, no? Pero merong particular officer na, halimbawa, hindi niya nire-report yung kinikita niya o binubukulan niya yung grupo, ayun, inassign siya sa somewhere ba yun, sa Mindanao, and then nag-resign na lang siya. Parang ganon yung ginagawa nila. Pero lahat nitong 19 na charge sa Bureau of Immigration, iisang grupo. Walang miyembro ng ibang grupo pa. Iisa lang po. Iisang grupo Opo. sila. Okay. Centralized po. Centralized. And kailangan ko ring tanungin, to which group did you belong?
No particular group po, Your Honor. Kasi ano lang, we were foot soldiers eh. We were just doing what we were told to do. And by the way, Alex, based din sa personal knowledge mo, kailan nagsimula itong pastillas scam na ito? Opo, ang pinagmulan po niyan, yung time na, may time kasi na, I will try to go back na para alam po natin yung history ng BI, pero I'll make it quick. Bago ako pumasok sa BI, merong airline OT. So tinanggal yon. So anong ginawa ng BI? Gumawa sila ng paraan para mapunan yung sweldo ng immigration officers. Kumuha sila sa Express Lane Fund. So napunan. Nangyari, nung bandang 2016, tinanggal din yon yung sa Express Lane. So nabuo yung pastillas kasi, pero small time pa to noon. So pero yung period na yon simula 2016 hanggang, tama ba, kung itanong ko sa iyo, yung period na 2016 to 2018, meron ng pastilla scam. Meron na po, Your Honor. Nagsisimula na siya. Nagsisimula. Bagamat sabi mo maliit pa lang. Opo, Your Honor. Okay, and Tapos then, 2016, bale mga hanggang bandang end ng 2016 ba yan o mga fourth quarter ng 2016, if estimate ko. Basta nung nakita na nila POD Chief Red Marinas at that time na, uy, parang lucrative to. Doon na pinalaki na po. at may pastillas scam na bago October 2018, for example. Kasi you're starting, ang pag-recollect mo ng kasaysayan ng pastillas scam, nagsisimula ka 2016 pa. So before 2018, meron na ito. Meron na po, Your Honor. Okay. So lastly for now, from the chair, Alex, merong pa bang anything na gusto mong ibahagi sa komite na hindi mo pa nasabi sa amin nung nakaraang hearing or hanggang ngayon before I move on to our other resource person? Ano lang po, yung hindi lang po sa komite pero for everyone po na in reality when I approached Sir Montulfo, it was a learning process for me. And then when I approached your office po, Senator Ontiveros, it was also a learning process for me. And mahirap pala, no? Mahirap palang, ito pala yung reality na mahirap pala tong pinasok natin. Pero pasalamat po ako na may mga katulad niyo po na lumalaban para sa bansa natin. So yun lang po. Ang bottom line ko po is nag-ambag lang po ako. Nagawa ko po yung ambag ko. Sana po is magtulungan lang po tayo mga Pilipino. In our own little ways, kung makakapag-ambag po tayo, at least may pag-asa pa tayo. Yun lang po. Maraming salamat, Alex. I think dumadami yung mga kababayan natin sa loob nitong committee hearing room at sa labas, pati yung mga nakakasubaybay sa iyong mga pag-testify dito sa aming komite na nakikiisa sa ganong layunin. No? And kaya muli nagpapasalamat ako na yung ambag mo ay naging isang malaking simula para mas mapalawak at mas mapibilis natin ang prosesong ito. So muli salamat sa iyo, Alex. Gusto ko ngayon sanang tanungin si Attorney Francisco, Attorney Janet, na Chief ng Anti-Human Trafficking Division ng National Bureau of Investigation. Attorney Janet, are you online? Yes po, ma'am. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Wala po kayong video, audio lang po? Meron po, ma'am. Yes, please. Salamat. Thank you. Ayun, salamat. Yes, ma'am. Good morning po. Yes, nakita ko nga pala kayo kanina sa simula. Opo. Opo. Attorney Janet, gusto ko lang ipahayag yung appreciation ng komite
para sa efforts ng National Bureau of Investigation at particular din para sa paniniwala nyo sa testimonya ni witness Alison Chiong. Gusto ko pong tanungin, ma'am, kung natapos na po, na-conclude na po ba ng NBI ang inyong investigasyon at nag-i-intend ba kayo mag-file pa ng mga dagdag na charges kung yung mga facts at yung mga ebidensya ay iwawarrant ito? Una sa lahat po ma'am, gusto ko pong batiin ang lahat nandito po. Magandang umaga po sa inyong lahat. At gusto ko pong i-inform ma'am na bawat division po ng National Bureau of Investigation ay may kanya-kanya pong mandate. Ako po ay naka-assign as Chief of the Anti-Human Trafficking Division. And ang nag-iimbestiga po diyan sa pastillas scheme, isang Special Action Unit Division po ng Bureau. So I have no personal knowledge ma'am kung meron pa pong ginagawang investigasyon ang Special Action Unit regarding po dun sa iba pang mga respondents. So maaari ko pong ipagpaalam sa Special Action Unit Division, ito pong tanong nyo hinggil sa mga iba't iba pang mga tao na posible pang kasuhan base na rin po sa testimonya po ng ating mga witnesses, ma'am. Salamat, Attorney Janet. At since sabi nyo kayo po yung in charge sa Anti-Human Trafficking Division, I hope po you can stay with us sa hearing dahil mamaya baka makadako rin tayo sa mga tanong tungkol sa visa upon arrival at kung paano ito maging ginamit para naman mag-enable ng trafficking at prostitution kaugnay ng POGO workers dito sa Pilipinas. But ma'am, before Yes I po. let you go po at this point, well, nagpapasalamat din ako sa protection in a sense na ibinibigay ng NBI kay witness Alex Chiong dahil sa pagpapahalaga nyo ng Bureau sa kanyang testimonya. Tulad nung hiniling ko sa DOJ kanina, maaari ko rin bang mahingi yung commitment ng Bureau na yung proteksyong iyon, yung pagpapahalagang iyon ay magpapatuloy? Opo ma'am, lahat po ng proteksyon na maaaring ibigay po ng National Bureau of Investigation kay witness Chiong po ay ipoprovide po ng tuloy-tuloy po ng NBI at ipaparating ko po sa management ng Bureau po ang inyong pong request at yung mga iba pa pong mga na-discuss po dito sa hearing ngayong umaga, ma'am. Salamat po, Attorney Janet. Maraming salamat, no? Pareho para sa commitment na iyon at yung pagpapaabot na gagawin ninyo tungkol sa ganitong pag-uusap natin sa management ng Bureau. Additional questions lang po, again, before I let you go, dahil sa recent development kagabi, no? Mako-confirm nyo po ba yung media reports na yung pinuno ng NBI Legal Assistance Bureau, si Joshua Paul Capiral, ay inaresto kagabi dahil sa pagtanggap ng bribes mula sa miyembro ng Pastillas Gang, kapalit po sa hindi pagsali sa kanila sa mga charges? Opo ma'am, meron po akong, binerify ko po yung information na yan sa isang official ng legal service po namin at kinonfirm po na na-entrap na po si Attorney Capiral at ngayong araw pong ito ay magpa-file po ng demanda sa Department of Justice po. Ang balita pa po namin, Attorney Janet, ay si Attorney Capiral ay may kapatid sa loob ng Bureau of Investigation, Bureau of Immigration. Tama po ba ito? Yun po ang initial na information po na nalaman ko po, ma'am, na may kapatid po siya sa Bureau of Immigration po. Alright, Attorney Janet. And lastly po, may impormasyon na po ba kayo kung sino-sino sa Pastillas Gang ang nagbayad kay Attorney Capiral para hindi sila isama sa charges? Katulad nga po ma'am na nabanggit ko kanina, ang nag-iimbestiga po kasi ng pastillas scheme ay ang Special Action Unit Division na pinamumunuan po ni Attorney Dongalio. At wala po akong personal knowledge po dito sa particular na kasong ito.
makakaasa po kayo na i-relay ko po itong question niyo po kay Atty. Dongallo po, ma'am. Yes, Ma'am Janet, the committee would really appreciate. Hello? Niya at sa kanyang testimonya ay bahagi ng pastillas scam at itong sino-sinong nagbayad para hindi sila isama dun sa charges so far na final ng Bureau or cases na final ng Bureau. So maraming salamat sa inyo, Attorney Janet. Maraming salamat din po, ma'am. Thank you po. Thank you. So ngayon, Mr. Ramon Tulfo, may I turn to you po. I would like to seek your comments dito naman po sa katitestify ni Alex Chiong, pati po sa findings ng NBI na pinag-usapan namin ni Attorney Janet. At para lang maging specific ako sa direksyon na inaasahan kong tatahakin natin, naniniwala po ba kayo na mayroong pang sangkot na tila ay naabsuelto so far? Yung mga nakalagay dyan sa second list, wala yung mga hindi nadamay yung mga first list. Yung mga 19 yun, di ba? Karamihan dyan ay hindi na ibigay sa akin yung mga pangalan ni Alex. Ang mga ibinigay ay yung mga wala. In fact, palagay ko, kaya na-aresto itong si Attorney Capiral dahil hindi niya dinahamay yung mga nilagay sa listahan na dapat sampahan ng kaso, yung mga binigay sa akin ng mga pangalan ni Alex. Specifically, Mr. Tulfo, sinong mga pangalan iyon na sinasabi niyong nasa second list pero wala naman sa first list? So sa aling pangalan yung gap pa na dapat ay ang pangalan lang ng nakikilala ko na palagi binabanggit noon ni Alex ay yung kay Fidel Mendoza. Si Grifton Medina ay naibanggit ni Alex sa akin, pero yung pagkakabanggit niya mukhang tanga siya. Hindi niya alam yung mga nangyayari sa airport o kaya nagbubulag-bulagan siya. But other than that, karamihan po ng mga nasa listahan ay wala po doon sa mga binanggit ni Alex sa akin. Ngayon, Ginong Tulfo, nung nakaraang hearing, sinabi niyo na ito, na may chartered helicopter na ginagamit ang mga taga-BI para iabot di umano kay dating Secretary Aguirre sa bayan ng Mulanay, lalawigan ng Quezon, yung share. Do you stand by this statement, Mr. Tulfo? Kung walang pupuntang helicopter sa Mulanay. So pagbalik po natin kay former Sec Aguirre, babalikan ko po yung tanong na yon. Nag-communicate po kayo, Ginong Tulfo, sa komite na meron kayong presentasyon. You asked to be able to play the presentation. So Yes, Madam Chair. the committee will view it now, please. Sige po. Ayan po yung helicopter na palagi nagla-landing sa Mulanay. Look, yung pong bilog na pula, may yung mga duffel bags. Mga duffel bags po, na ang paniniwala po ng mga tao sa Mulanay ay pera. Pakikuha na nga yung iba. Ayan yung sabi nung mga tiga-BI noon na hindi sila pupunta sa Mulanay. Ito po magpapatunay na maraming helicopters, at least 3 na pumupunta sa Mulanay sa isang buwan, mga 3 beses, 4 na beses. Yung
nakalinya pong pula, duffel bags po yan na binababa sa helicopter. Rosan, ayan po yung mga Rosan. Ayun mga si Fidel Mendoza, si Mike Marinas, yung pong isa, yung po yung bagman ni Secretary Aguirre. Noon, si Burgos Barriata. Ang pangalan po niya, Boogie Bagman. Hindi ito sa labas. Nervous ka naman, iyo. Ano nangyari? Baka hindi natin mapresenta yan. Nagkabaliktad-baliktad na Rosalda. Ito pong yung pong litrato na yan po si Secretary Aguirre. Yung sa kanyang kaliwa po ay yung kanyang bagman, si Burgos Barriata, Boogie kung tawagin. He was not an organic member of the Bureau of Immigration, nor was he a member of the Department of Justice. Organic member of the Department of Justice. Palagong kasama yan ni ex-Secretary Aguirre sa mga lakad kasi yan pong nagkukolekta. In fact, sa Bicol po yan, yan po yung bagman niya sa wedding sa Bicol. Ayan po yung helicopter. Sabi ni mga immigration people, hindi raw sila pupunta. Ayan, helicopter bumababa. Yung mga tao roon ngayon lang ata nakakita ng helicopter. Ayan na sila. Ayan. Yung bumababa. One of the flights na okay. Ayan pa pong ibang helicopters, Madam Chair. Puti na naglalanding po sa Mulanay. That's another one. Yan pong helicopter na yan. May dala-dala pong mga duffel bags. Yung pong bahay ata ni Secretary Aguirre. Yan po yung mga sometimes yung mga immigration officers pupunta po sa Mulanay. Ayan po yung mga kotse nila. Kung hindi po sila lumilipad, sumasakay po sila na sasakyan. Mulanay is about 8 hours from Manila. Ayan, yung mga sasakyan, mga immigration officers na miyembro ng sindikato na bataan ni Secretary Aguirre. Ayan po yung, balik mo nga, ayan po yung rest house beach house ni Secretary Aguirre. Ini-escortan po yan, binibigyan ng escorts na police pag pumupunta po yung mga immigration officers doon. Hindi ko po pinagkakaila na magkaibigan po kami ni Secretary Aguirre.
In fact, sinabi niya, nabugbog ako sa airport. Hindi ko naman siya hindi ko hininga ng tulong yan. He volunteered to become my counsel. Ayan, yung kanyang pamangkin, anak nung kapatid niya na tumakbo na hindi nanalo sa Bulanay. Si Pinyan Aguirre. Nasa helicopter, oh. Ito po yung mga nagpapasalamat dahil sumakay doon sa nag-joyride sa helicopter. Alam nyo, very unpopular po itong si Secretary Aguirre sa Molanay. Hindi ko po pinagkakaila na kaibigan ko po yung pinsan niya. Pero naging nakilala ko pong pinsan niya dahil nag-medical mission po ako sa Molanay. Mga ilang taon na nakaraan. At doon ko nakilala. At si Mayor Ojeda, yung pinsan niya, ang nagpakilala sa akin kay Secretary Aguirre. Oh. Ayan, pinagkakaguluhan po yung helicopter. Ayan, mga kamag-anak po niya yan. Nagjo-joyride. Habang nakikipag-usap po, yung mga immigration officers o yung mga miyembro ng sindikato kay Secretary Aguirre, yung mga kamag-anak naman niya ay nagjo-joyride. Ayan po, mga kamag-anak po ni Secretary Aguirre yan. Oh. Ayan. At saka, bakit sila maka-afford ng mahal po kaya yung umupa ng helicopter? Pinakamababa na po yan, 100,000. Siyempre, kailangan nila yan dahil mahirap naman pag dinala nila yan sa by land. Baka ma-hold up sila at laki-laking pera. Oh, ayun. Tuwan-tuwa yung mga kamag-anak ni Secretary Aguirre. Oh. Kinuha po yan ng mga tiga-Mulanay at ipinresenta sa akin. Yan, tuwan-tuwa sila, oh. Ngayon lang ata nakasaka ng helicopter. Yan po yung playground ng Mulanay. Maliit pong bayan itong Mulanay. Yan po yung hometown ni Secretary Aguirre. Ayan, yan. Nagsasakay sila helicopter. Habang nagkikipag-usap yung mga kanyang alipores sa kanya, ay yun namang yung mga kamag-anak niya nagpapasarap, oh. Tumakay ng helicopter. Naglimot-limot doon sa Mulanay. Ayan. Kamag-anak po rin ni Secretary Aguirre yan. Iba pa pong yung okasyon na pumunta pumunta pong helicopter. Yung pong yellow helicopter palaging nakikita po sa Mulanay. Yan po yung pag-landing yan, marami pa mga duffel bags na dala. Ayan yung bird's eye view ng Mulanay, ng bayan ng Mulanay. O yan, mga kamag-anak niya po yan. Ala, sige. At saka they were denying that the immigration officers
during the last hearing denied that they went to Molanay. Yan po magpapatunay. Yung mga kamag-anak ni Secretary Aguirre, sarap na mag-joyride. Napakagandang bayan po ng Molanay. Nasira lang po. Yung napakaganda ng bayan ng Molanay nasira dahil kay Secretary Aguirre. Napakagandang bayan. Nadungisan lang ni Secretary Aguirre. Kapag pupunta po yung yellow helicopter doon sa Molanay, yun namang mga kamag-anak ni Secretary Aguirre ay nagjo-joyride. Titingnan nila yung Molanay from the air. Dahil yan ang ano po, Sal? Pero Mr. Tulfo, gaya ng sinabi ni former Sec Aguirre kanina, why use a helicopter daw? Why not something na mas discreet na sasakyan or pamamaraan? Akala niya tanga yung mga tao sa Molanay. yung mga kuha niyan, mga tao sa Molanay yung kumuha niyan eh. Ayan, yung mga heydays. Yung mga miyembro ng mga alipores ni Secretary Aguirre. Ang pangalan niya? Hindi kasama sa listahan ng NBI. Pangalan. Ayun sila, nasa China po yan. Nagpapakasasa. Dahil matapos kumita ng malaking pera. I think that was taken in China. Isa sa mga bar sa China. Andiyan po yung si Mike Marinas. By the way, Mike Marinas is a friend of the son of Secretary Aguirre, kaya favored official siya. At saka, when he was Deputy Commissioner of Immigration, who replaced the two corrupt immigration officials, dinala din siya. He was appointed by Secretary Aguirre to head the immigration office at the NAIA in a concurrent capacity. Ilala niya yung si Fidel Mendoza. Yun ang item po ay security guard. Pero naghahari-harian sa airport dahil malakas kay Secretary Aguirre. Yung din nagbibigay ng pera. Mr. Tulfo, tungkol dun sa naunang video sa helicopter, pwede nyo bang pangalanan yung mga BI officials na pumuntang Molanay by chopper? Ayan po yung isa pa nga doon yung bagman niya. Yung isa si Fidel Mendoza at saka yung isa. Ayan po. Yung sa left, ayan si Fidel Mendoza. Yun si Marinas, Mike Marinas. Ito si Bogie, yung Burgos Barriata. Yan po yung bagman ni Secretary Aguirre. Kasi naman very
unsafe naman o kapag bumiyahe yung maraming pera sa highway, iba ka naman na ma-hijack o ma-hold up. Siyempre, mas madali yung helicopter. Ilang kuwan lang, wala pang 30 minutes, ando na. Sir Tulfo, familiar din ba kayo sa pangalang Gemma de la Cruz? Involved ba siya Yan po sa yung, mga unlawful activities sa Bureau? yan po yung secretary, okay, assistant ni Maynard Marinas. Siya yung nagpa-facilitate, siya yung sa BUA. Yung BUA po, from the immigration office sa Intramuros, dinadala doon sa immigration sa NAIA. Ang BUA is good for 30 days. But through the manipulation of the syndicate, nagiging tourist visa. Kasi yung BUA, hindi po pwedeng nare-renew niya yan. It cannot be renewed. Pero yung tourist visa, pwedeng apply and reapply. Hanggang sa nailalakad ng sindikato na maging magkaroon ng working visa. Ngayon po yung mga nasa POGO ngayon. Ang dami po nila. Ayan po yung mga, ayan. Ayan si Fidel Mendoza, birthday niya. Ayan po si Secretary Aguirre. Ayan. May mga iba, mga Chinese. Ayan na naman, pinakikita po yung si Bugi Mendoza. Bugi, si Burgos Bariata. Ayan. Ayan. Ayan, mga pangalan. Yun mga hindi na kasama sa, ayan po, Edwin Ortañez. Oh, andun pa yung PNP chief, oh. Ewan ko, yung mga, siguro kaibigan nila. Si Joey Escobar. Ayan, mga pangalan. Oh, Glenford Comia. Pili Kadang. Ayun. Palagi ko silang nagpa-party. Kasi kayang-kaya po nilang mag-party. They could afford to hold their parties in luxury hotels and restaurants. Ito mga nasa heyday nila. Mr. Tulfo, follow-up lang po tungkol dun sa visa upon arrival. Sino Opo. po yung may hawak nung records nun, nung VUA? Kasi nababanggit din kaugnay nun yung pangalan ni Ms. Gemma de la Cruz. Siya po yung assistant ni Maynardo Marinas. Yung tatay po nung ni Mike Red Marinas. He was placed there. Yung special unit yan na nagpa-process ng visa upon arrival. Pero siya ba yung may hawak nung records ng VUA or may ibang tao pa na nakakahawak ng VUA records? Doon po, dumadaan sa kanya eh. Siya nag-approve. Ministerial na lang yung kay Commissioner Morente. Dumadaan kay kanino? Kay Commissioner Morente, pero ministerial na lang po yun. Yes. Kasi ang talagang naghahari-harian ng sindikato. Sindikato po kasi yan eh. Si Mike Marinas, yung father and son, tandem. Sila yung mga leader ng sindikato na protektado po ni Secretary Aguirre. Kay Mr. Marinas ko ba mahahanap yung records ng VUA or kasi Wala nga, nababanggit ngayon din si Ms. de la walang Cruz. mahanap daw na records. Yung buwa ngayon. Na nung nabalita ko, nagkanda leche-leche. Tinago nila ata eh. Matapos na yung expose ko. Ano pa, Sal? Ayan yung mga heyday. Ayan. Ayan.
may mga ganun-ganun pa yung ni Digong. Oh. Lah. Yan. O yun eh. Siguro kumita ito maraming beses kasi tuwan-tuwa eh. Ikaw mga doon. Pagibalik nga. Oh. Yun. Sabi, laki kwarta. Oh. Ayun. Oh. Tuwan-tuwa sila eh. Laki pera eh. Mr. Tulfo, how much money was involved ba? Inestimate Tulad namin nung ni- tinanong ko kay Alex, Inestimate magkano yung namin kasi weekly pay? ni Alex mga in a span of ilan yung taon na yun mga billions of pesos eh. Kung mula 2016 na nagsimulang maliit lang daw muna, pero lumaki ng lumaki hanggang ngayon. Pinalaki kasi ni Secretary Aguirre yan eh. By the way, pinangalanan niya yung kapatid ko si Wanda. Hindi po kumita si Wanda dyan. Kaya lang lumapit si Wanda sa kanya bilang tourism secretary para to send in para imbitahin yung mga Chinese tourists dito. Hindi mga POGO players. Magkano yung sinasabi niyong inilipad sa Mulanay? Wala po akong figure. Pero yung mga tao po sa Mulanay, sabi marami pong mga duffel bags na binababa. Tuwing landing po ng helicopter, may mga duffel bags na binababa. Yan ang mga photos ng ayan. Kitang-kita mo. Yan na naman sa Chinese restaurant yan. Hindi lang po busog yung kanilang bulsa, busog pa yung kanilang tiyan. Ayan. Yan po si Mike Marinas. Bago siya nag-resign para tumakbo ng pagka-mayor sa Muntinlupa. Note, yung kanyang kwan, meron pa siya dyan. Sa gisag ng Pangulo ng Pilipinas, yung logo. Itiga-immigration siya, bakit mayroon siyang ganon? Unless may protector sa Malacanang. Madam Chair, let me just state that I was never motivated by malice. I had no malice aforethought when I exposed the activities of the human trafficking syndicate at the NAIA. In fact, it paid me to write before I had, it paid me to write about my erstwhile friend, Secretary Aguirre. Sabi niya, kaya daw ako nagagalit sa kanya kasi hindi ko siya pinagbigyan. I will admit na meron po akong sama na loob sa kanya. Pero hindi na pong to the extent na ibunyag ko yung mga kagaguhan niya sa Justice Department. Yung kanya kasing sinasabi na humingi daw ako ng pabor sa kanya, kung ano ho naman yun trabaho ho yan Sabi ko, Pete, tulungan mo naman ako makonsolidate yung mga kaso na isinampa sa akin ng Iglesia ni Cristo. 72 libel cases all over the country. Hinihingi ko lang naman sa kanya na i-consolidate lahat yung kaso like what then Justice Secretary Franklin Drilon did when a slew of libel cases were filed against me by the then Constabulary Highway Patrol Group. Kinonsolidate ni Secretary Drilon. Sabi ko, why can't you do it for me, a friend? Sabi niya, hindi ko pwedeng magawa yun mo dahil
wala naman akong hold sa National Prosecution Service. Sabi ko, bullshit. Paano hindi mo The chair Kuwan is yan. requesting our resource persons to please I was just telling you, matter of factly. proper Yeah. language. Sinasabi Thank ko lang you. po, sabi ko, hindi pwedeng hindi mo under yung National Prosecution Service. Tauhan mo yan eh. I-consolidate lang naman ang kaso. Mr. Tulfo, returning to an earlier point, since baka patapos na rin yung presentation, bakit may parang preference sa POGO workers? Lumabas na sila dun sa relationship sa prostitution, sa trafficking, na ginamit eventually pati yung visa upon arrival. Opo. And then sila rin, yung parang preferred dito sa pastillas scam. I mean, may connection ba? May connection din ba sa high-ranking government officials? Yung POGO? Yung POGO po kasi isa lang namang scheme yan eh. In fact, may mga Indians na sinabi sa akin ni Alex, may mga Indians din na pumapasok, ibang nationalities na nagbabayad. O kaya yung palabas din. Yung mga Filipino workers na yung mga questionable yung mga papers, nagbabayad po sila. I think, Mr. Tulfo, dun sa initial na pag-uusap din natin about Ms. Gemma de la Cruz, itatanong ko rin ulit yan kay Attorney Janet, no, ng National Bureau of Investigation. Pero gusto nyo bang i-conclude na yung presentation ninyo before we move on to our other resource person? I've concluded my presentation, Madam Chair. Maraming salamat, Mr. Tulfo, sa pagdalo nyo muli You sa are ating most hearing. welcome, ma'am. Thank you. And I'm sure that there are certain information or data that will be of interest also sa National Bureau of Investigation sa patuloy nilang pag-imbestiga. Together with yung mga Pwede sinabi po na bang rin ni magdagdag? Witness Alex Chiong. Yes, Mr. Tulfo. Noong si Alex dumating sa akin, he looked despondent, downtrodden. In fact, hindi ko nga alam kung I would entertain him kasi sabi ko, ano ba yung, akala ko nagsusumbong lang, because ay masumbungan na bayan. Sabi niya, sabi ko, let him wait. Sir, sabi ng mga tao, hindi po nagsusumbong yan. Meron pong expose, kaya po siya pinapasok. And then he spilled the beans on his colleagues at the NAIA. And based on what he told me, I wrote a series of articles on the NAIA syndicate. Ang hindi ko lang po maintindihan, bakit sa mga sinulat ko, hindi po nag-action yung Malacanang. Kaya na po, siguro, desperado na kasi sabi pa nga ni Alex sa akin, Sir, doesn't the President read your column at all? Sabi ko, wala akong magawa. Naisulat ko, bayaan mo na sila. Kaya po siguro pumunta na sa inyo. Salamat, Mr. Tulfo. And the committee is always glad, particular kung usapin na ng kababaihan at kabataan to take action on testimonies like from witness Alison Chiong. Bago ako dumako kay dating Secretary Aguirre, request lang po kay Attorney Janet ng NBI. You're still with us, ma'am? Yes po, ma'am. Okay, salamat Attorney Janet. Dahil napag-usapan si Ms. Gemma de la Cruz na ayon kay Mr. Tulfo, assistant ni Maynard Marinas at in charge din sa visa upon arrival, posible po kayang mahiling natin na si Attorney Dongallo na mismo ng Special Action Group ay makasama po sa hearing natin kahit online lang. Para din maitanong ko sa kanila kung sino nga sa mga Pastillas Gang members ang binayaran si
Attorney Capiral. Would that be possible, Attorney Janet? Actually po ma'am, kausap ko po si Attorney Dongalio through text message. Naitanong ko na rin po sa kanya yung mga nabanggit niyo po kanina. And sinabi po niya na may pending investigations pa po sila regarding sa iba pang mga tao na posibleng ma-involved dito sa pastillas scheme. And also ma'am, pinaayos po kasi ni Attorney Dongalio ngayon yung file nilang kaso kay Attorney Capiral, and I informed him na kung posible siya na makapag-join dito po sa Senate hearing para po siya na rin ang personally ang makasagot po ng mga tanong ninyo. We'll reach out to him again ma'am, and we'll try po na makapag-join po siya. Salamat, Attorney Janet. Wala pa po siyang sagot sa initial query niyo kung makahabol sila sa hearing? Kasi po ma'am, ang nabanggit po ni Attorney Dongalio, busy po sila dun sa pag-prepare ng mga documents for the inquest proceedings. But I will try to reach out again po kay Attorney Dongalio kung baka makahabol po siya ngayon sa hearing po. Salamat, Attorney Janet. Welcome po ma'am. At siguro kung magkakaroon pa kami ng isang huling hearing ay paimbitahin ko na lang po sa aming COMSEC si Attorney Dongalio din. Opo, ma'am. Para nga mabuo po, mas mabuo natin yung puzzle bago po matapos ng komite yung aming inquiry at maisulat yung committee report. Salamat Okay po ma'am. Salamat po, di ba ma'am? Thank you. So, former Sec Aguirre, ito na po yung pagkakataon ninyo to squarely address the allegations against you. So, ano po yung tugon ninyo sa mga statement ni Ginoong Tulfo? Maraming po salamat na muli, Madam Chair. First, nagpapasalamat po ako sa inyo gawa ng binigyan niyo ako ng pagkakataon na ma-refute yung mga kasinungalingan ni Tulfo. Puro hearsay. At, pero magpapasalamat din po ako kay Mr. Alison Chiong. Ang gawa ng kahit anong pagpaprad ni Tulfo sa kanya na ako ay i-implicate or involved dun sa pastillas scam na. Hindi po nagpadala si Mr. Chiong. Hindi man lang niya binanggit ang pangalan ko tungkol dito sa mga nakaraang hearing. Tapos si Tulfo, kung magsalita, akala mo kung sino. Kaya naman, alam mo, Mon, nagtataka ka kung ba... Paalalahanan ko yung mga resource persons. Please address the chair. Yes. Huwag po diretso sa isa't isa. I'm sorry, Madam Chair. Salamat But po. I'm sorry, Madam Chair. So, alam mo, may I address him, Madam Chair, because all his accusations are against me without any scintilla of evidence. You may address the chair. Ako na po mag-relay dun sa... Opo. Nagtatanong po si resource Mr. person. Tulfo. Hindi ko na i-address po ito kay Mr. Tulfo. Nagtatanong po si Mr. Tulfo kung bakit daw despite the several columns that he wrote, hindi siya pinapansin ng Malacanang. Ang sabi daw tapos nagtanong si Mr. Alex Chiong, mukhang hindi naman binabasa ata ng Malacanang yung columns mo. Well, pwedeng hindi binabasa pagkatapos nung kanyang mga columns sapagkat hindi naman talaga dapat basahin yung mga ganyang mga basurang akusasyon. Alam po ninyo, sinasabi ni Tulfo na yun daw, helicopter na yun, pag pumupunta ng Mulanay, ay may daladalang payola, kaparte ko raw sa pastillas scheme. As a matter of fact, may pinisenda siyang retrato na nandun sa iba ng helicopter, yun daw ang duffel bags ng mga pera. Alam mo, Mon, Mr. Tulfo, hindi ganyan ang pag-presenta ang pag-akusa ng isang tao. Dapat mayroon kang isang taong pinipresenta at sasabihin mo, hindi yung puro hearsay nung mga kalaban ko sa politika sa Quezon at sa Mulanay, ang pinipresenta mo. Yung mga pictures yan, anong pinagtutunayan yung mga pictures na yan? Nasaan ang isang picture ng isang pera dyan? Ngayon, specifically, nag-akusa kayo na noong March 2, 2018, sinabi ninyo na ito yung helicopter na dilaw na pumunta ng Mulanay, dala-dala
ang duffel bags na puno ng pera para kay Secretary Aguirre. First, bakit naman, Mon Tulfo, doon ko pa dadali ng pera sa Mulanay at para makita ng mga ususera at mga usiserong tao at chismosong tulog at chismosong tao katulad ng kaibigan mong Mayor Ojeda para ipagbandila o ipagyabang ko sa Mulanay na nandito yung pera sa akin. Alam mo, hindi naman tayo tunto eh. Hindi naman tayo gago. Hindi naman tayo stupido na ganun da. Kung totoo yung sinasabi mo, hindi ba yan, Mr. Tulfo, na dapat ililihim mo para walang makakita mga tao? Pero kabaligtaran, ginagawa mo akong isang stupidong Department of Justice Secretary na ipagwawadwaran ko pa ang aking mga panunuhol sa akin. Ngayon, bumalik tayo doon sa March 2, 2018, na sinasabi mo na pumunta ng Mulanay. Binabasa ko yung mga TSN dito na nagdeklara si Mark Red Marinas na hindi po totoo na pumunta kami ng Mulanay nung araw na yon sa kanyang helicopter na yan. At ganoon din po ang deklarasyon ata ni Fidel Mendoza na sinasabi niya takot na takot daw siya kaya hindi na siya ulit sumakay ng helicopter. Sa Narciso po kami pumunta, hindi sa Mulanay at hindi kami pumunta ng Mulanay nung araw na yon. At sabihin ko sa iyo, Mr. Tulfo, ako ay wala sa Mulanay nung araw na yon. Alam mo kung nasaan ako? Mon? Andyan ako sa Manila Hotel. I was speaking, ako ang pinadala ni Presidente para mag-deliver ng address sa isang constitutional association sapagkat February 2, February 8 ang Constitution Day. Tingnan mo sa record ng Manila Hotel, makikita mo ako ang principal speaker noon, February 2. Nasasabihin mong doon dinala sa akin sa Mulanay, napantalang nandito ako. Yung mga column mo, puro hearsay. Wala kang sinabi, pinaniwalaan mong you are taking hook, line, sinker yung mga sinasabi sa iyo ng mga kalabang ko sa politika na puro sinungaling. Alam mo yan, kayang kaibigan mong si Mayor Ojeda, kaya naging mayor yan, gawa ko. Kaya ikaw ay parehong-pareho lang kayo ni Mayor Ojeda eh. Wala kayong mga utang na loob. Ikaw, dinipensa ko, nang walang bayad, gratis at amore. Ngayon, sinabi mo na hindi yun man yung pagsulat mo ng mga kolom laban sa akin na hindi malisyoso. Alam mo, pag ikaw'y sumulat ng anuman o nag-akusa ng anuman nang wala kang ebidensya, malicious yan, Tulfo. Ngayon, so Madam Chair, could we admonish Mr. Tulfo not to make any comment while I'm speaking? Because when he was speaking, I did not interrupt him or make any comment. All the resource persons will be reminded by the chair to use proper language and address the chair. Ako na po ang magre-refer na mga tanong ninyo sa isa't isa. Doon sa mga sinulat mo, sinabi mo, inadala yan ng mga immigration officers sa Mulanay doon sa resort na pag-aari ni Secretary Aguirre. Nasaan yung resort na yan, Mon Tulfo? Hindi ba ang picture mo nakalagay doon? Isang kubo ni Secretary Aguirre na ang dinding ay kawayan at ang bubong ay sawali ay anahaw. Nasaan yung hotel, nasaan yung resort na sinasabi mo? Kasi naniniwala ka doon sa mga taga-Mulanay na galit sa akin sapagkat sila'y kalabang ko sa politika. Ngayon, kung nag-verify ka man lang, hindi ka magiging tanga sa paniniwala. Gentlemen, language please, no? Yes, Your Honor. Yung mga helicopter na yan, nung pong kahit ako po'y wala na sa DOJ, May 2, 2018,
because I resigned April 5, 2018. Bago ka sumulat ng mga scurrilous or defamatory statement sa akin, hindi nangyayari yung request mo na I turned it down. Bakit? Ang ibig mo sabihin, Mr. Tulfo, ay yung aking pamamalakad noon ay wala kang nakitang masama at nakita mo lang na mayroon akong ginagawang masama pagkatapos na ikaw ay hindi ko pagbigyan doon sa hinihingi mong consolidation of cases? Bakit hindi ka sumulat noon before that? Nakita mo yung hotel, na maliit kong hotel doon. That was made, established, built in 2012. Long before I became the Secretary of Justice. Noong May 2, 2018, pumunta si Duterte dyan. Sa aking imbitasyon. Kahit ako'y wala na sa Department of Justice. Maraming helicopter dyan. At maraming dumating na helicopter at yung iba ay nagsakayan. Anong masama ng mga taga Linang po itong taga-baryo, tawag sa Quezon. Anong masamang sila'y pagbigyan mo man lamang ng 3 minutong nasa ere para makatikim naman sila sapagkat yan ay talagang kahit naman saan siguro bihira-bihira lamang nakasakay sa helicopter. Ngayon, bakit mo mamasamayin yun? Ba't mo hihiliin yun? Anong, tapos, ang mga ebidensya mo, puro picture na wala namang sinasabi, wala namang katotohanan. Bakit hindi mo affidavit yung lahat ng nag-supply sa'yo? Na, sinasabi mong yung Boji Barriata ay aking bagman. Paano naging bagman yan? Porque may hawak na bag. Nasaan ang isang picture mo o isang testigo mo na magpapatotoo na may pera yung dinadala. Ngayon, bakit sinabi mo nung May 2 pumunta ng Mulanay samantalang hindi naman? At para dalhin sa akin, paano dadalhin sa akin yun? Wala ako sa Mulanay at nandyan ako sa Manila Hotel delivering a speech for the President. I appointed or I concurred with the appointment of Red Marinas because I know him. I trusted him. He is a friend of my son. At alam mo, Mon, hindi ka makaka-appoint, mas madaling mag-appoint ng may trust ka. So, Because I knew Secretary, him. kilala niyo po yung mag-amang Marinas. Oh, kilala ko po. Kasi At paano niyo po ilalarawan yung relasyon o ugnayan niyo sa kanilang dalawa? wala po. Actually, nakilala ko lang yan nung i-appoint ako eh. Before that, ang nakakilala dyan lamang ay yung anak ko. Hindi ko naman kilala yan during the time na wala pa ako sa DOJ. So, kayo po ba or hindi ba? Kayo po ba yung mastermind na sinasabi ng Pastilla scheme? Nakikita mo naman po, Madam Chair, na puro bibig lamang, walang ebidensya ang sinasabi ni Tulfo. Paano ko naging mastermind? At alalahanin po natin, Madam Chair, na ako'y nag-resign noong April 5, 2018. Sumabog ang pastillas. Itong the latter part of 2019 na. Halos 2 taon na akong wala sa DOJ. Ngayon, sinong maniniwala na despite the fact na wala ako sa DOJ, ako pa rin ang head ng pwede pa siguro sabihin natin when I was in the DOJ. But the fact is, while I was in the DOJ, when I resigned, when the BUA was enacted on May 5th
August 15, 2017, up to the time I resigned, walang iskandalo yung pastillas na yan. Actually, Nang mawala lamang former po Sec ako, Aguirre. saka lang nagkaroon ng iskandalo yung triggered by the allegation, by the expose of Mr. Alice Chiong. At former Sec, dahil din nabanggit niyo ulit yung visa upon arrival, yung VUA. Opo. Kinahanap po talaga ng komite yung records po noon. Saan po ba namin makukuha yung VUA records? Dahil so far, nababanggit po yon connection sa pangalan ni Ms. Gemma de la Cruz na di umano right-hand person ni Maynardo Marinas. So tama po ba ang sense ko, ang clue na kapag hinanap namin yung VUA records, dahil actually doon po nagsimula itong buong inquiry, yung POGO-related prostitution, tama po ba na mahahanap namin kay Ms. Gemma de la Cruz? Madam Chair, wala po ako nalalaman tungkol dyan sa mga operation. I don't micromanage any agency before me. Ang dapat na nakakalam niyan, ang Commissioner ng Bureau of Immigration or kung sino man ang taong inasahan niya. But hindi ko po nalalaman yung mga day-to-day operation nila. Kaya po pasensya na po, hindi ko masasagot o wala akong maibibigay na informasyon tungkol dyan. So pwede na lang po namin tanungin kay Ginoong Maynard Marinas. Well, Dahil si Ms. Gemma de la Cruz daw ay right-hand person nila. At in charge daw po sa VUA. Yung po ang alegasyon nila, but tulad po, inuulit ko po, wala po akong kinalaman sa day-to-day operation. I'm not micromanaging any bureau under my DOJ. At napakarami po yan. Mahigit na 10 ang under ko. Puro kontrobersya. Very controversial. NBI, Bureau, NBP, Boards on Pardon Parole, PPA. Saka, former Sec, inappoint niyo po dati si Red Marinas solely sa rekomendasyon ng anak ninyo, na kaibigan niya? Hindi po. Inappoint ko yan. Wala pong nagrekomenda. Tinatanong po sa akin yan kung sino-sino ang kwan. Kaya palibas ay mayroon naman akong tiwala sa kanya at kilala ko siya. Inappoint ko po siya. But yan pong lahat ng yan ay through the recommendation ng Bureau of Immigration, ng Commissioner ng Bureau of Immigration. So yung BI po mismo ang nagrekomenda kay Mr. Marinas, kaya niyo siya inappoint? Ganun po ba yun? It's possible but I really would not recall exactly, Madam Chair. And former Sec, sabi niyo nga, yung sa mga taon na kayo yung nanungkulan bilang Secretary of Justice hanggang sa panahon kayo'y nag-resign doon, nagkaroon ba kayo ng any indication during those years na anything was amiss, particular sa BI, na may problemang anuman, lalo na po pagkatapos nung Fontana incident? Yung Fontana incident, ako po ang, kaya nagkaroon yan, ako po ang dahilan yan, sapagkat ako ang nag-order ng investigasyon, ako po ang nag-order ng raid sa Fontana. Kaya nga Kaya po, so nagkaroon for na the ba first kayo ng time, sense na may problema sa for loob the ng first Bureau? time, mahigit ng 3,000 ang nahuli dyan when before, marami na yung 50 ang nahuhuli mga foreigners. As a matter of fact, kung alam lamang ni Montulfo na ino-offeran ako ng 50 million a month ni Jack Lam, siguro hindi niya ako pagsususpetsan. Kung kinuha ko yun, itsipitsi lang yung pastillas na yan. Pero Mon, hindi mo ako katulad. Tinanggihan ko yan. At yan ay napatunayan sa hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Sabi sa akin ni Chairman Dick Gordon, alam mo, Sec, talagang ginawa namin lahat. Kung ikaw ay may connection dun sa 2 immigration commissioner. Pero sinasabi ko sir, and I congratulate you,
Wala talaga kaming ebidensya. Paano kayo magkakaroon ng ebidensya sa akin? Eh, ako nga nagsumbong doon sa dalawang brother ko, sa dalawang commissioner. Yan, hindi mo magagawa yan, Mon. Former Sec, sabi niyo po, inoferan kayo ng 50 50. million a month at kung tinanggap niyo lang sana iyon barya lang yung sa pastillas scam. So, Ay, sa sige, tansya siguro niyo, po, kung less anong than yung 50 million naman, siguro hindi mo ang makukuha pastillas sa scam. magbari-bariya ng pastillas scam. So, less than 50 million po ang pastillas scam sa I don't know. sense niyo. Wala po akong every alam month. dyan sa pastillas scam. Tulad na sabi ko, yan po ay under ng Bureau of Immigration. Dapat po yan ay Bureau of Immigration na nakakaalam, hindi ang Secretary of Justice. Ngayon, ang katakataka dito, 2 taon na akong wala dyan, pilit akong dinidintulpong ito. Okay, gentlemen, magtanong lang ako ng follow-up kay Mr. Tulfo. No? Anong ebidensya nyo na inililink yung alleged bagman kay dating Sec Aguirre? Dahil ngayon sinasabi ni dating Sec, panay hearsay lamang yun. Alam nyo, Madam Chair, magaling itong abogado na si Aguirre. Siya yung class valedictorian ng klase niya sa law. Kaya alam mo naman, magaling sa lusutan yan. Yung kanyang bagman na si Burgos Bariata, Bugi ang pangalan, ay kolektor niya dyan sa STL, sa Bicol, na nagsara na ngayon. Yung pera na kinita niya, yan sa Department of Justice, ay pinundar niya doon sa STL. Alam na mga tao yan sa Mulanay. Former Sec, sabi nyo kanina, inoferan kayo ng isang suhol, 50 million pesos. Hinasuhan nyo po ba yung taong involved na nag-dare magsuhol sa inyo? Mag-attempt magsuhol sa inyo? Alam po ninyo, nung magmi-meeting kami, the day before they took the 50 million pesos sa City of Dreams, nag-meeting kami. Kasi noon, birthday ni Juan, birthday ni Montulfo noon. I don't know kung talagang birthday niya. But, meron kaming awarding. Ako at saka si Presidente, ina-awardan ng Sambeda. So, we met at the BGC. Sa second floor. So, nag-meet kami dun sa first floor. Kung pwede raw, na before anything, maparelease ko yung 3,000 ko na yan. Chinese. Tapos sinabi sa akin ni Wale Sombero na one of the accused po yun, ni General Wale Sombero, na alam mo Sec, matagal nang walang ninong itong si Jack Lam. Baka naman pwedeng pagninungin ako kay Jack Lam. So that was an attempt to bribe. Ngayon, So si Mr. Sombero po ang gumawa nun. pero kung harap si Jack lang po. Pinakasuhan niyo po si Mr. Sombero for that attempt to bribe the Alam po Secretary ninyo, of the Republic. before an attempt could become actionable, dapat mayroong overt act under the law. Anong ibig sabihin ng overt act? Ang ibig sabihin ng overt act, dapat may accompanying overt act. Halimbawa, yung offer mong panunuhol. Halimbawa, kung noong sinabi niyo sa akin, Sec, kung pwedeng magninong ka kay Jack Lam, nandito po muna yung unang pauna, yung isang bag, 10 million. Halimbawa, yun ang overt act. Ang problem, Madam Chair, hindi ko na hinintay na magkaroon ng overt act. Iniwan ko after 15 minutes. Iniwan ko sila. Hindi ko alam na yung pala, pupunta sila dyan sa City of Dreams at kinuha yung kuha. The following day, ako nag-expose kay Jack Lam, kay Sombero. Sabi ko, sinusuhulan nila ako. So sabi ko, kahit ano, kaya yun ang kuha, kahit anong gawin nila, hindi nila ako
hindi nila ako napakaraming gustong ako i-involve doon sa 50 million. Paano nyo ako i-involve? Ako nga sa media niyan, nagbulgar sa media niyan. So, Sabi nyo nga po kasi kanina, former Sec, na inoferan kayo ng 50 million per month. So para po sa akin na bagamat hindi abogada pero mambabatas, para po sa akin, attempt na yon na suhulan ng hindi isang po, under the law. kalihim ng I will- Republika. hindi- Kaya para din po sa akin, kaya ako naitanong kung Opo. kinasuhan nyo ba yung taong Hindi ko po kayo gawin yun. sinisisi sapagkat hindi naman kayo lawyer, no? Siyempre. kahit na po, pero mambabatas na rin po. Kaya nakapag-iintindi sa mga sinasabi ng resource persons. Yun lang. Yung overt act, yun ang hinahanap. Hindi mo maring kasuhan sa attempted felony ang isang ng walang overt act. So kung yan ay to follow that up, former Sec, kasi hindi pa overt act nung ginawa ni Mr. Sombero ibigay yung 50 million sa mga deputy commissioners ng po, BI. Hindi ba dapat kinasuhan siya para doon? kinasuhan pa siya, pero hindi na po ako kaharap noon. Nag-meeting lang kami after less than 15 minutes. Iniwan ko sila kasi sinusulan nga ako eh. Yung pala, hindi ko alam na pumunta sila ng City of Dreams at doon sila nakita. Hindi na po ako kasama doon sa pag-accept ng 50 million na yun. So, may I continue, So, Madam Chair? Yes, please, former Sec, to conclude yung responses nyo dun sa Opo, allegation. Lamang medyo- lang medyo siguro mahaba bilang po yung- Sec ay pwede nyo sigurong pinayuhan yung deputy commissioners na kasuhan yung nagsuhol sa kanila for that act of bribery Actually, also. yun So nga pong please ginawa nung conclude. to be fair to them, yung pong ginawa nung dalawa na kinasuhan nila. So, Please conclude, Sec. I reported it to Malacanang. I was even the one who recommended the dismissal of my two brothers in the fraternity, Lex Taliones. Kaya po, hindi nagtagal, pagdating ni Presidente from abroad, by virtue of my recommendation, tinanggal po kagad yung dalawang commissioner na yan. So may I continue, Your Honor? Please, former Sec, and I hope magko-conclude na po kayo sa inyong responses. Opo. Ito po nga pong buwa, si Secretary Juan Dateo, ang nag-propose niya sa akin. Binigyan niya ako ng parang draft department circular. Pinag-aralan ko, may kaunting amendments, revisions, and after researching that other countries, lahat naman pala halos mayroong visa upon arrival at ito'y maganda sa ekonomiya ng Pilipinas at hindi lamang ang Department of Tourism. Ang sabi sa akin ni Mrs. Teo, Sek, pakipirma naman to kasi para naman gumanda-ganda ang record ko sa paningin ng Presidente para dumadami naman ng ang mga turista. Well, that is good. That's a good reason. So, pero meron pa ring ibang agency na nakiusap sa akin. So I acceded to it and issued Department Circular number 41 on August 15, 1917. Tapos dumako po tayo dito sa INC. Ang sinasite ni Montulfo, Madam Chair, ay nung daw panahon ni Drilon, ni Senator Drilon, nagagawa naman Senator Drilon yan. Yung halimbawa, yung request niya to consolidate. Alam mo, Mon, dapat magbasa ka, mag-research ka muna para nalaman mo ang batas ay napapalitan o na-amend. Nung panahon ni Senator Drilon yun, pero nung panahon ko, nung ikaw ay nakikiusap sa akin, in-amend na ang law creating the Department of Justice. Nagkaroon po tayo ng National Prosecution Service. Wala pa yan, Tulpo, nung panahon ni Drilon. Opo. Gentlemen, please address only the chair, not each other. Yes, Your Honor. Sorry. The National Prosecution Service receives all the complaints
filed against an individual throughout the country. Ang nagre-resolve po niyan ay yung Prosecutor General natin. At kung ikaw ay hindi satisfied sa decision ng Prosecutor General o ng National Prosecution Service sa ibang panahon, sa ibang parte ng bansa, you appeal to the office of the Secretary, to my office. So appellate lamang po kami noon. Nandun pa po nakapending yan sa fiscal's office ng different fiscal's office of the country. Kaya po't wala akong karapatan under the new law na pakialman. Otherwise, sasabihin ng mga under ko na pinakikialman mo pa ba't mo kami nilagay dito? Yung pala ikaw din magdidesisyon. So, ang sinabi ko kay Mon Tulfo po, Mon, yung request mo, ang magagawa ko dyan ay bigyan ko ng memo ang mga different fiscal's office where your case pending. Sasabihin ko, hihingin ko yung opinion ng mga different fiscal's office where your case is pending filed against you by the Iglesia ni Cristo, and pagko-comment ko, sana mag-comment sila. So yun nga po ang ginawa ko. Pero itong si Tulfo, Your Honor, alam mo yung mga magkakapatid na yan, ang feeling nila entitled sila eh. Akala mo, basta't sila'y humingi ng pabor sa isang government official, pwede sa inyo, sa isang senador, dapat pagbigyan mo sila, otherwise, yayariin ka namin sa mga column namin, sa mga programa namin. Ayun, hindi makapaghintayan. Sabi ko, Mon, hintay-hintayin mo ang mga comment para malaman natin. Hindi makapaghintay at sinabi sa akin, wait, I was not born yesterday. Kung gagawin mo, ay matutulungan mo ako. Ganyan, kapiling entitled yung mga Tulpo. Akala mo kung sino mga hari. Ngayon, alam po ninyo, pag ginanon mo ako, tulad ng pinakita mo sa akin, Mon Tulfo, lalo kitang hindi tutulungan at lalo kitang titikisin. Kaya tinikis kita. Hindi kita tinulungan. Anong ginawa mo? Siguro, nakakailang linggo pa lamang pagkatapos, tinira mo na ako sa column mo sa Philippine Daily Inquirer. Marami din yan. At pagkatapos, nang sipahin ka ng Philippine Daily Inquirer, pumunta ka ng Manila Times, ayun, ganyan din ang ginawa mo. Akala mo pag hindi ka pinagbigyan, puro pananakot, puro mga kasinungalingan, puro defamation. Kaya, yung magkakapatid na yan, sa story ng Philippine Judiciary, yan ang pinakamaraming conviction, kaso at conviction ng libel and cyber libel cases. Itong sinasabi mong STL na ginamit ko itong si Boji Barriata. Kunin mo sa Philippine Charity Swift's Office kung nagkaroon ng STL franchise ang kapatid ko o inimang ako, kapatid ko o any na kamag-anak ko. Wala kang makukuha. And as an end, Your Honor, na ginawa niyan si Tulfo at narinig naman natin lahat, sinasalaula niya ang committee ninyo. Anong klaseng ebidensya yung ni grade 1 elementary student hindi maniniwala dyan sa kanyang kasinungalingan? Pwede ba yung hearsay, complete hearsay? Wala naman siyang nalalaman kahit counting facts dyan.
He was just swallowing hook, line, and sinker kung ano bang pinipid sa kanya ng mga taga Quezon na kalaban ko sa politika. Ngayon, kitang-kita naman ninyo. Kaya wala nang naniniwala sa iyo eh. Kaya ikaw ay hindi na ni-reappoint na presidential special envoy ko sa China. Kasi ginagamit mo yan pansarili mong kapakanan. Maraming po salamat. Salamat, former Sec Aguirre. Once again, para sa kabatiran ng lahat, walang pagsasaula ang pinapayagan ng komite. Ang komite po ang magtitimbang at maghuhusga kung ano ang may halaga at ano ang wala sa aming inquiry at sa pinal na pagsulat ng aming committee report. Huling follow-up lang, dating Sec Aguirre, no? Bago ko isuspend itong hearing natin. Point blank lang po. Kilala niyo po ba yung alleged bagman personally? Sila po ba yung nandyan sa helicopter na... Kababayan ko po ninyo? yun. So, not because he's the helicopter, bagman ko na yan. Patunayan mo, Tulfo. Si Mr. Bagman mo. Boogie... Ano apelido? Bariata. Kilala ko po Mr. yan. Boogie kababayan ko Bariata. po. Sila po yun. Kaya Sa lang, hindi helicopter. Kahit anong klaseng ebidensya ang gawin mo, hindi ka makaka-first base Ramon Tulfo sa iyong mga akusasyon. Kaya talagang aanihin mo mga libel cases at wala nang naniniwala sa inyo kahit sa presidente. Ngayon, during your few days column, pati si presidente galit ka na kasi hindi ka na pinapakinggan. Before medyo pinapakinggan at akala totoo ka. Nang mabisto ka, ay wala na. Pati appointment mo as a special envoy, ay wala na. Kaya nagagalit ka na kay presidente. Alright, salamat dating Sec Aguirre. Pwede po ba magsalita lang sandali? Briefly, Mr. Tulfo, dahil kailangan ko na rin pong isuspend yung hearing. Gusto ko lang Briefly sabihin po. sa kanya, na hirap siya magsalita. He was groping for words. Kasi nagsisinungaling siya. When a man gropes for words, hirap siyang iniisip niya kung anong sasabihin niya. That's one sign that of lying, prevarication. Hirap ka magsalita eh. Ako akala ko magaling kang abogado. Akala ko number 1 ka sa klase mo sa law. At hirap ka magsalita. And then idadamay mo yung mga kapatid ko, hindi naman sila kasama dito. Ikaw ang damay, Mr. Chair, Madam Chair. Please Ikaw address ang the damay chair. doon sa mga kapatid mo. Kaya nagalit sa iyo yung 2 kapatid mo. Oh. Bakit? Alright, that's it. Bakit? Gentlemen, please address the chair at wala pong ganyang personalan, pati mga pamilya, no? Kaya nga eh. Alright, so a final brief word, Mr. Tulfo. Madam Chair, sinungaling yan. That's it. Kaya nga siguro inalis ni Pangulong Digong yan dahil bobo yan. Hindi po ako inalis. I resigned. No. You were Gentlemen. taken out. You had to. You were told to resign. I was never told to resign. Ba't ka inalis? Sinabi Alright. lang hindi ako malis, I resigned. Tama na lahat ng resource persons dahil pwede ko pa sana ipagpatuloy yung hearing mula sa inyo kung susundin nyo yung sinabi ng chair na i-address yung chair at huwag diretso ang isa't isa. So, Sorry, Madam Chair. thank you, former Secretary. Bago ko pansamantalang isuspend itong hearing, Senator Frank, is there anything that you would like to bring up in our hearing today? Yes, thank you very much, Madam Chair. For the past 2 hours and a half, I've been listening to our resource persons, and there are matters which I would prefer be addressed to the Ombudsman where the case is pending. What is just shocking to me, Madam Chair, and this explains a lot of things, is the clear cover-up
of Attorney Joshua Paul Capiral. He is the one given the task of investigating these pastillas scam. And he is arrested by his very own organization in an entrapment operation. It only gives credence to the allegation of Mr. Chiong that the BI personnel charged or the BI personnel who were the charged were in fact could in fact be guilty, but because of the cover up and shown by this shocking revelation, there is a clear suppression of the evidence. So, Madam Chair, this is a very serious thing, and let me congratulate the National Bureau of Investigation for taking this very bold step of doing an entrapment on their own personnel. But this is really shocking, and this gives credence to the need for us to clean up the Bureau of Investigation. I would strongly recommend to you, Chair, and to the committee that we should immediately recommend the reorganization, top to bottom reorganization of the Bureau of Immigration. Because apparently, even after you unearthed or your committee unearthed these anomalies and the investigation was conducted, patuloy pa rin po. And worst, there is already a cover-up. So I would recommend, number one, that there be a top to bottom reorganization of the Bureau of Immigration. Matagal na rin po na marami tayong naririnig tungkol sa katiwalian dyan. Nung nakaraang buwan, ang Senado nag-imbestiga at sa aligasyon ng katiwalian sa PhilHealth. Ngayon naman, ito ang kakapal po ng mga mukha ng mga nasa Bureau of Immigration. Nag-iimbestiga na nga, naglalagay pa para po hindi masama sa kaso. I don't know what's happening to us. But again, we should recommend immediately a top to bottom reorganization of Bureau of Immigration. Second, we should suspend all of those who were charged by the NBI. 19 of them. I don't know if they're still around, but they should be immediately suspended, especially in the face of this arrest of the NBI investigator. Really shocking. So we recommend an immediate suspension, Madam Chair. I do not know what is the status of the VOA or the visa upon arrival system. I don't really know. Well, this apparently is the source of the pastillas. Maybe we should consider and recommend that this system of visa upon arrival be suspended because this is a source of corruption, unfortunately. You know, total, wala naman tayong tourism industry ngayon, patay. So, and the suspicion is that this is a way of going around our labor laws, our immigration laws, so that there are those who take advantage of this visa upon arrival in order to work. So we also, as a measure, we should suspend, if it's still there, this policy. Madam Chair, let me congratulate Mr. Chiong. Indeed, I take note of his statement that he said, in our own little way, if we can help, there is still hope. And that's some NBI. Yes, and Frank, you're back. Continue, please. Yeah, as I said, I extend my congratulations and admiration to Mr. Chiong
Mr. Alex Chiong. And I would like to repeat what he said when he said, in our own little way, if we can help, there is still hope. Indeed, that should capture the essence of what we're doing today. So with that, thank you, Madam Chair, for giving us this opportunity to join you in this hearing today. Maraming salamat po. Maraming salamat din, Sen. Frank. And ano nangyari? The committee notes, okay, no signal, pero let's conclude, let's suspend the hearing properly. Nino-note po ng komite yung dalawang rekomendasyon so far on a top-to-bottom reorganization of the Bureau of Immigration at yung pagsuspinde, kung hindi pa lahat na suspinde, yung lahat ng charged so far by the National Bureau of Investigation. And the committee will look further into suspending the visa upon arrival system. Naalala po natin nung nakaraang hearing, sinabi na rin ng Bureau of Immigration na in fact may mga pagbabago na silang ginagawa sa VUA system dahil sa lumalabas na pag-abuso nito, lalo na para sa trafficking at prostitution. But we will look further into the initial recommendation of Sen. Frank about suspending the VUA system totally. So, beginning on that note of hope na binigyang diin ni Sen. Frank dun sa testimony ni Alex Chiong sa simula, like I said in the last hearing, our original objective was simple, to protect women and children from the scourge of human trafficking and the illegal entry of aliens into our borders. But these hearings have evolved and taken on a life of their own. Nabuksan ang tila Pandora's box ng korupsyon sa Bureau of Immigration. Na isiwalat ang modern day na mga traidor na kapalit ng pera ay magpapapasok sa ating mga border ng tatlong letter P: illegal POGO, prostitution, at pandemya. As a senator of our republic, I can't shirk my responsibility to investigate this to the very end. I'd like to suspend this hearing by specifically addressing employees and former employees of the Bureau of Immigration who were or are involved in the pastillas scam. The walls are closing in on you. Akala nyo, kaya nyo bayaran ang mga maliliit na immigration officers at walang mangangahas na kontrahin kayo. Di nyo akalain na may isang Alex Chiong na walang takot na magsasabi ng totoo laban sa inyo. Akala nyo kaya nyong bayaran ng NBI para ang mga maliliit na foot soldier lang ang kakasuhan. Di nyo inaasahan may papalag at isisiwalat na nagbayad ng pera ang mga bossing sa BI para di sila kasuhan ng NBI. Akala nyo ang kapangyarihan at pera ay permanente, na habang buhay kayo nasa pwesto. But as Martin Luther King reminds all of us, the arc of the moral universe is long, but it bends towards justice. At sa mga maliliit na empleyado ng BI, asahan nyo, ilalaglag kayo ng mga boss. Kaya ito na ang pagkakataon ninyo na magsalita at tulungan ang proseso ng katarungan. Tayo po ay mga Pilipino lahat. It's our obligation to protect our borders. It's our obligation to protect our women and our children. Unahin naman natin ang Pilipinas. This hearing is suspended with thanks to our resource persons, Secretary Aguirre, Alex Chiong, Mr. Ramon Tulfo, at lahat pa po na nandirito online nakikita ng Bureau of Immigration, si Attorney Janet ng National Bureau of Investigation, ASECT ng Department of Justice, at iba pang resource persons, and of course, Minority Leader Senator Frank. Marami pong salamat.